Yan, naka-edit na ako guys, yung first day namin dito. And then may ina-upload ako. Tapos meron din akong kino-convert pa. Yan. Then yung upload natin. Tapos na. Ilalagyan ko na lang siya ng mga details. Yun. Good morning! Happy September 25 guys. Basta ako, grabe talaga humili kayo. Dito ka natulog, kuya? Bakit? Natulog sa sala. Sige na, tulog ka lang. Good morning! Maano ka? Oh? Last day, guys! Ayan kasi, bukas, uwi na tayo. Umaga. Dapat ano pa eh, Monday pa. Kaso si Pep nga kailangan makauwi ng ano. Sara natin. Kasilaw. Kailangan makauwi ng ano. Ng Pasay. So sasabay na rin kami. Kamusta naman, me? Nagising ako madaling araw. Nagugutom ako kasi hindi ako kumain kagabi. Natamad naman akong lumabas. Sabi ko baka magkahulad ulit yung mga aso eh. Hello guys! So, punta na tayo sa ano, sa taas ulit. Yan, lahat kami pupunta. Yan si mama, sumabay sa amin ngayon. Yan, nakaano ko, nakamahabang manggas na ako. Tsaka, ayan oh, kasi nung first na punta namin doon, ang dami kong kagat ng insekto, nakakaloka. Ang pula ng ano. Ah, dapat pala ano din ako no? Nagbota. Yaman. Grabe. Yan, lahat, pati mga bata, leggings. Sana mo pumulan. Hindi naman siguro. Para maka-enjoy pa yung mga bata. Dito na sila. Swing-swing na. Grabe, hingal ko talaga guys. Sarap dito daw, ano? Jogging kayong paakyat na. Everyday. Everyday mo lang yun, ewan ko lang. Kundi ka papayat ng bonggang-bongga. Bakla talaga ito si Lucia eh. Tama si Kakasyo. Swing! Si mama din siya. Swing! Swing na dali. Tatakot na si Lucas oh. Bitaw ka bigla, Kas! Para pulutin ka namin dun sa pinakababa. Gagi. Wow naman. Ayan, nagano si mama ng duyan. Oh, dali, monkey dali, kaya niya yan. Muray ninay-ninay mo. Uy, baka lumabi. Baka tumila pa si Shin. Love, akin na nga yan, no? Yung kahoy na. Galing na. 1, 2, 3. Wait lang, dalis ka dyan. Wow, baka malaglag. Oo. Mababa. 1, 2, 3. Oh, up! Ay, dali na, up na. Okay lang yan. Huwag mong tapakan yung mga tanim, bibig ko. Tanim yan, bibig ko. Tanim natin yan. Nang agaw na yun. Ayan, konti na lang guys sa kubo. Itong kabilang part na lang, yung bububungan. Ayan, next is yung sa aso na. Kulang pa rin yung ano, yung pugon eh. Gagi. Maano yung Makati? Ariko! Sa gitna. Dito ka, bebe. Oops. Ay, sorry. Ayan. Yay! Diba? Hindi dapat ikaw nagtutulak. Ang cute naman ng mga baby na yan ah. Wala si Gigi. Tawa si ano.
Si Shane. Ayun, nakatulog na si Shane sa ano. Nilagay na ni Nene sa duyan. Nandiyan yung mga bata eh. Tatakbo. Tingnan yung baka doon. Yan. Matapos lang tong ano, tong sa aso. Yun doon naman guys ang ano yun natin sa likod. Kasi bala ko din mag-alaga ng baka. Pa isa-isa. Pero ito muna. Sa aso muna. Ayan, pababa na kami guys. Di na ako nakapag-vlog kanina dito. Gawa nang nag-enjoy lang yung mga bagets. Doon, nag-swing-swing, nag-siso. Yan, picture taking. Papresko. Actually, amoy ano na ako. Amoy araw na ako. Yan. Pababa na rin yung araw, kaya bababa na rin tayo. Yan. Hanggang sa muli. Yan, kasi bukas, uwi na kami maaga. Pep, sure ka na? Uwi na tayo bukas, Pep? Wala nang atrasan, Pep? Mga pwede pa tayo ano. Pwede mo bagong isip. Mga pwede pang bagong isip. Ayan. Day! Ayan. Bien! Nagtatawag na guys kasi baka ano eh, maiwan eh. Ano ba tawag doon? Yung ano, yung mga lalo mga bata, tawagin. Kasi si ano, si Joe last time, nung pag-uwi, no, kailan ba yung pag-uwi? Na, yung unang punta niya dito guys, as in na ano yan, tinawag pa yan talaga kasi, ano ba tawag doon eh? Kasi nagkaganon? Pinatawa siya, nandito pa daw yung ano, yung yung kaluluwa ni Joe. Kaya yan, baka may maiwan na naman, tawagin lahat, lalo na yung mga bata. Asan yung ano ko, te? Tinatawag yung ano. Baka may maiwan daw, ti Jane. Shane, uwi na tayo, Shane ha. Sama ka. Ako din na, Shane. Bilab! Tara na, Bilab! Uwi na tayo, Bilab! Ayan, tawag na tawag ka. Teka lang, yung asawa ko, tawagin ko rin. Baka maiwan dito. Daday! Ramil Ranyada! Lika na! Uwi! Kung papaiwan dito! Lucas Miguel, uwi! Si Julina, ilang bisis niyong tinawag niyan? Bisis! Ilang bisis? Ba mamaya, maiwan pa yan ha? Ilan na tumawag kay Julina? Uwi na. Yan, uwi! Uwi! Andiyan ba? Yummers! Ayan. Wow! Up, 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 up. Naku, bawal ka pa niya. Bawal ka yan eh. Nangitim ata ka. Pero okay lang, di ba? Saya naman eh. Oh. Grabe taba naman. Nasa akin susi pala. Hindi makakapasok yung mga nauna na. Dala-dala akong susi. Ay, nakaano pala siya. Oh, walk na. Walk. Baba mo nga na eh. Yeah! Walk. Let's go. Uy, galing ah. Wow! Tanang Baltic. Yan, simbahan dito. Puncan Catholic Church. Santo Niño yung patron saint. Oh, ha? Ano antay nyo ito? Ha? Ito ba inaantay nyo? Ikaw, nasa akin yung key. Oh. Kakaligo mo pa lang. Di ka pa nga nagpupunas ka muna kay mami. Naku po, pagagalitan tayo ni mami. Enough na yung baby ko. Enough na, dali. Magano ka muna, naka-bold star ka. Oh, naku, enough na. Bye. Magla-live pala ulit si Dayan. Ayan. Habang nagpapaantok, live na muna. Tayo yung mga bata, oh, hindi pa rin sila na ano. Napagod kanina sa taas. Sige pa rin. Sige lang, enjoyin nyo lang. At bukas wala na, balik Pasay na naman. Hi, Shani! So ayan, mag-ano pala, magla-live pala si Dea. Akala ko, pagod na siya kanina sa pag-akyat namin. Tulungan ko lang din siya, guys. And then, yun, nakapag-edit na ako. Halos. Ayan, meron pa akong nire-render dito. And
naka-upload na ako ng ano, meron ata ako nakapila na ipapublish na lang. Nakaschedule na yun, 4 na vlogs. So, ayan. So, tapos na naman guys yung bakasyon natin. Last night ngayon. Balik na naman tayo. Balik Pasay na naman tayo. Yan. And, hindi ko pala sa inyo napakita yung ano, yung kubo kanina. Kasi, ang sarap pag nandun, parang gusto mo lang mag-sightseeing, yung paligid, tapos lumanghap ng sariwang hangin. Literal guys, kapag ka nandun talaga sa taas, alam mo yung mata mo, talagang bubusugin mo sa ano, sa makikita mo sa paligid. Yung greens, yung simoy ng hangin, napaka-presko, yun. Kaya, di ko rin sa inyo napakita kanina. Pero, ano na lang, 1/4 na lang nung pinaka kubo, yung wala pang bubong. Tapos, isusunod na nila yung sa mga dogs. Kasi, pinauna ko yung kubo nga, gawa na sabi ko kapag yung gagawin na yung sa dogs is, may masisilungan sila. Kasi minsan, ang lakas ng ulan. Gaya kahapon, ni sa araw, sobrang lakas ng ulan. So, sabi ko pag nagkakaganon, is kawawa yung mga trabahador. Diba? Mainitan, mauulanan. So, mahirap magkasakit. So, yun. And then, kasi yun, parang, may balak ko dun guys. Alam mo yun, yung pwedeng mag-overnight, yung ganyan, pwede mag-camping. Kaya medyo pinalaki-lakihan yung kubo. Tapos nilagyan ng sariling CR, maliit na CR. Para in case of emergency, 'di ba? Hindi ka na kailangan pang bumaba maki-CR do sa sa mga bahay-bahay sa baba, 'di ba? Or bumalik dito sa bahay. So yun. And then kung napansin niyo yung doon, yung tusok doon sa parang hollow blocks is kawayan lang or bayog. Matibay yun, guys. Matibay yung yung bayog na yun. Taon din ang inaabot nun. And then, pansamantala lang naman kasi yun. Kaya, yun na muna yung nilagay ni Papa. Kasi, sabi ni Papa, huwag ka na nga. As much as possible kasi, yung gusto ko talaga dun sa sa taas is more on nature lang talaga yung yung magagamit. Ayan. Kaso, syempre, pag CR, kailangan ng hollow blocks din. Kahit pa paano, syempre, para hindi ka masilipan, yung ganyan. So, okay na yun. Bagang lang ba, yung tipid ba? Ayan. Tsaka maging practical tayo, di ba? Ayan. Tapos, kubo lang naman kasi yun. Pero, for sure, matibay naman yung yan. Yung ginawa na yun. And then, yung yung dingding nun is din, mga kawayan din. So, ang dami kong balak doon. Ayan. Kaya sabi ko, excited ako na makabalik ulit. Kaya kailangan ko lang din talagang umuwi muna ng ng Pasay kasi ang dami na namang gagawin and then magdadatingan yung mga stocks ko katulad ng Laxent, ganyan, yung PVC. So, ayun, kailangan nandun lang muna ako. So, ayan. Pero mas na-excite ako guys kapag nandito ako, especially doon sa taas. Kaya na-excite na ako na mailipat doon yung mga dogs. Pero hindi lahat, kasi kailangan may aso pa rin dito gawa. Siyempre, yun, para safe sila mama dito, kailangan meron pa rin matira dito gaya ni Stifler. Ayan. And inaano ko nga, if pwede si Groot dito, kaso si Groot is hindi siya mawawalay sa amin. Hindi siya mabubuhay ng malayo sa amin. Unless, nandito na rin si Auntie. Kasi si Auntie is uwi muna ng Bicol. Yung pauwiin ko muna gawa ng 2 years na yung hindi nagbabakasyon sa kanila. So, yan. Then, ayun lang, yung makakatakbo-takbo na sila doon sa taas, yung ganyan. And then, ayun nga, nagbago yung yung medyo may mga pabago-bagong plano pa kasi, yan, inaano ni Nene, instead na may sarili silang parang cage. Kasi magmumukhang magmumukhang masikip daw na parang separate ko kasi yung lalaki sa babae and then yung mga hotdog yung nasa Pasay. Parang mukhang masikip daw. Parang, alam niyo yun, na-imagine niyo ba sinasabi ko? Pero kung hindi, ayan. Sa, na lang, sa susunod na lang, guys. So, ang sabi niya is, what if ate, mo na lang, ipa-spay mo na lang yung mga babae na nandito sa, nandito sa punkan, nandito sa bahay. Kasi, kaya ako naisip na i-separate sila. And kaya sila naka-separate din dito, guys. Gawa ng, alam niyo, ayoko nang dumami sila. Yan kasi, alam nyo na, mahirap ang buhay, lalo't pandemic, hindi biro yung nila guys, yung pagkain nila, yung bigas, nakikita nyo naman kung ilang sakong bigas yung binibili ko monthly for them. Yan. So, syempre, nahihirapan din ako sa pagkain nila. Kaya, please, guys, bigyan
Nakakaawa eh. Kaya please, don't skip the ads, guys. Sobrang malaking tulong yun, guys. Promise. Sa pagkain na lang ng mga dogs ko. Kasi alam nyo naman na, ayun nga, hindi ko rin naman matiis yung mga aso. Siyempre, hindi ko rin naman sila pwedeng pabayaan. Kasi, ginusto ko na sila, naalagaan sila, may mga rescue pa ako dyan, yung mga nabigay pa before, and alam nyo naman na matagal na sila sa akin, and hindi ko talaga sila pinabaya. Naiyak ako. Yun, kaya, kahit nahihirapan ako, sige push lang, work lang, kasi, parang mga anak ko na sila, alam mo yun. Kaya, please, don't skip the ads. Nagmakaawa na eh, no? Yan. Basta marami akong plano para sa akin Manidon. Excited akong i-share sa inyo yun, of course. Yan. Sa mga susunod na natin, pagbalik natin dito. And, ayun na nga. Hanggang dito na lang, guys, yung vacation natin. Dito sa Nueva Ecija. And I'm so glad na pilit ko si Dayan, si Peps, just, yung pamilya ni Dayan, tapos si Lucia, and si Joe, na sumama sa amin ngayon. Kasi, yung gusto ko rin makalaro-laro yung mga bata. Tingnan mo, enjoy sila. Actually, ayaw nilang umuwi, guys, ng Pasay. Everyday nila sinasabi na, uuwi na ba tayo ng Pasay? Yung ganyan, uuwi na ba tayo? Ayaw nila. Ayan, kaya sa sunod na balik namin siguro, isama ko ulit sila. So, anyway, pahaba ng pahaba, guys. Itong yung, ko na naman sa inyo. Chika ko na naman sa inyo. So, i-update ko naman kayo. And lagi naman kayong kasama, di ba, pag umuwi ako dito, yung ganyan. Pina-vlog ko yun. And I'm so excited! Na dun sa taas. So, ayun lang. Good night! See you tomorrow. Bye!